No, naglabasa na nga mga ano, Chinese. Oh. Hindi, video lang ito. Wala naman, din naman malakas din. Ano parang nangyari siya? Gaano kalakas ang lindol? Hindi, parang bigla lang man yun. Di ba na ganyan? Pero makahilo good, no? Nahilo ka ba? Ikaw, Pe. Dapat half day na ba? Ay no, half day pala. Dapat ano na, dapat suspension na, no? Alam mo, dapat i-suspended na ang office kasi delikado ito, di ba, Bart? Ano? Maghabol ako mamaya. Sige, sige. Na-ano ko na. Na-schedule ko na doon. 1 to 5. 1 to 5? Alam mo, Van, dapat i-suspended na ang ano. Ulit, no? Oo, kasi hindi ito maganda pag ano. Ginanervyos na ako. Hi, Ma'am Ice.